Hello sa inyong lahat at magandang araw. Ito na nga po pala ang karugtong ng aming biyahe, part 2 ang biyaheng Bicol. At nalagpasan na namin yung arkong may sulat na Gateway to Bicolandia. At ito naman yung kalsada na daanan namin. Ito yung Andaya Highway na 100 kilometers simula Quezon Province hanggang Sipokot, Camarines Sur, Bicol. Napakahabang highway na kung ikukumpara mo sa Maynila, parang bumiyahe ka mo lang Maynila hanggang Nueva Ecija, ganun kalayo. Exact location namin Del Gallego, Camarines Sur. Hanggang dito maulan pa rin ang biyahe namin. Ambon-ambon, wala pa rin tigil, kaya walang tanggal-tanggal ng kaputi, tuloy-tuloy hanggang narating na yung Bicol. Itong biyahe namin na ito, marami kaming nadaan ng mga landslide at saka baha, at ito yung maraming landslide na nangyari sa Bicol, maraming natabo ng bahay. Okay, at tuloy-tuloy na yung biyahe natin. Enjoy nyo na lang yung view. Daan papuntang Bicol. Ride ships.
place, float on air, and we'll hide away. I'll be your escape. Look up and feel the shifting winds tossing us around again. Hold tight, you're ready to begin, and just levitate. We go